Hello everyone! Welcome back to my channel. So ngayon gagawa tayo ng salad. Ito lang ang ating sangkap, tatlo. Simpleng salad lang. Kamatis, red onion, saka kalahating pipino. Yan. Hiwain natin ng maliliit. Ganito lang guys ang paghiwa. Parang square lang guys ang paghiwa nito. Lilit mo lang. Ayan. Tapos onion. Ganito rin ang size. Parang square. Itong to. Itong kamatis. Alisin ito guys. Pinapaalis. Pangit daw ang tingnan. Pare-parehas din ang hiwa. Parang square. Square size. Tapos, lagay natin sa plate. Ayan na guys, ang ating hiniwang salad. Ngayon, lagyan natin ng seasoning. Ayan. Ito. Dalawang sangkap lang. Salt. 1 teaspoon. Tsaka pepper. Ayan. Ito lang guys ang sangkap nito. Ingredients nito. Simpleng salad. Medyo damihan lang. Sarap ang pepper. Ayan. Tapos, halo-haloin. Halo-haloin natin. Ayan. Ito na guys, ang ating simpleng salad. So, salamat sa lahat na nanood. So, ito na guys, ang ating simpleng salad. Ayan. Ating salad. Pipino with tomato and red onion. Ayan. So, maraming salamat sa lahat.